dakilang hari natin. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at iyong sandigay, ilalim ng lupa, tubig kalaliman. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Siya'y dakilang hari natin. Sino ang marapat umaon sa burol? Sa burol ng poon, sino ngangahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitawan. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Siya'y dakilang hari natin. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya, ililigtas siya, pawawalang sala. Kayo ng sino man lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Siya'y dakilang hari natin. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Siya'y dakilang